Miss Wet. Hi, itago niyo na lang po ako sa pangalang JR, 21 years old. Na-inlove po ako sa babaeng hindi ko naman gaanong kilala. Na-fall ako sa kanya nang hindi ko inaasahan. Nangyari to noong June 12 ng gabi around 9 p.m. Galing akong SM. Paglabas ko ng SM, baha dahil sa malakas na maghapong ulan. Tumawid ako sa sakayan ng jeep at may nakita akong girl na ang tangkad. Simple lang, naka-white shirt at pants. Tapos may dala siyang plastic envelope na may mga papeles. Ang ganda ng kilay niya. May dimple at mukhang mataray tapos may tattoo. Tumabi ako sa kanya. Mga 2 tipa lang pagitan namin. Around 5 minutes, hindi pa rin ako nakasakay at pati siya. Mukhang matagal nang naghihintay ng jeep na masasakyan. Hanggang sa may lumapit sa amin na pedicab. Ate, tawid ko kayo sa kabila lang, may jeep na doon. Sabi ng pedicab driver. Dahil nakapants or maong siya, napilitan siguro siyang sumakay sa pedicab para hindi siya mabasa at mahatid na sa kabila at makasakay na ng jeep. Ako naman tong papansin, sumakay din ako. Tinanong ko sa driver kung magkano isa. 20 daw isang tao. Sa isip ko, ang mahal naman. Pero dahil crush ko si ate girl, ayun, sumakay na rin ako at nagpahatid kasabay niya. Habang nasa pedicab kami, pasimple akong tumitingin sa mga dimple niya. Mukhang nagpapakyut kasi siya. At ayun na, binaba na kami ng pedicab sa kabila sa tapat ng SM Terminal. Saktong pagbaba, puno na yung jeep na dapat sasakyan namin. At dahil nagpapansin ako kay ate girl, nagtanong ako kay Manong driver kung saan pwedeng sumakay. Kunwari hindi ko kabisado yung lugar at mahihirapan ako makauwi. Maghintay na lang daw kami ng jeep na dadating. At ayun, nagsalita na si ate girl. Tara, tawid tayo. May jeep sa kabila or bus na lang, sabi ni ate girl. Napangiti ako at sabay kami tumawid. Inangat niya kunti yung maong niya kasi nga medyo baha pa. Tinitingnan ko lang siya kasi nga ang cute niya talaga. Ang tangkad tapos may dimple. At ayun, may jeep na hindi puno, nakasakay na rin kami. Siyempre, hindi ako papayag na hindi ko siya makatabi sa jeep. Tumabi ako sa kanya. Nasa left side kami ng jeep. Then nasa left side niya ako. So siya yung naka-angle sa side ko. Nagbayad siya tapos inabot ko. Putya, kinilig talaga ako kasi every time na may magbabayad, siya yung nag-aabot. So ako naman, inaabot ko rin kasi galing sa kamay niya. Di na ako magpakali. Napapatingin na ako sa kanya at alam kong pansin niya yun. Hanggang sa nagsalita na naman siya. Ayun, may chance na naman ako para makapagsalita. Sabi niya, puro daw baha ang nasalubong niya sa araw na yon. At nakapagsalita na ako. Di na ako nahiya hanggang sa tanungin ko na siya kung anong pangalan niya. Sagot niya sa akin, Sweet. Sa isip ko parang iluloko ako nito Pero hinayaan ko na lang. At tinanong ko kung may BF siya. Sabi niya, wala raw, kaya medyo natuwa ako. At tinanong ko kung ilang taon na siya. 21 daw, so mas lalo akong natuwa kasi 21 din ako. Nagtanong uli ako kung malapit na siya bumaba. Oo daw, so ako naman nagpanik. Bigla ko na lang nabanggit sa kanya na huwag ka muna bumaba. Tapos bigla siyang natawa. Natawa lang din ako kasi nahiya ako sa sinabi ko. Tapos nakangiti siya sa akin, tinitigan ko na lang siya. Grabe yung dimple. Ang lalim tapos ang ganda ng mata at kilay niya. Hanggang sa, ma, para po. Putik naman, bumaba siya. And guess what kung anong ginawa ko? Ayun, bumaba ako kahit umuulan. Hinala ko yung kamay niya. Grabe di ko talaga namalayan na nagawa ko yung mga ganon na hindi ko kilala. Bumaba ako kahit malayo pa ko sa babaan ko. PS, nagbayad na ako ng pamasahe
10 pesos yung rate nung sa akin, 8 pesos lang yung sa kanya. Since mas malayo yung sa akin kaya ganun. Pagbaba namin ng jeep, nagulat ako pumasok siya sa bahay. Kala ko talaga bahay yun. Yun pala tindahan. Bumili siya ng yosi. Hayop dinaig ako kasi di ako nagyoyosi. Good boy. Tinanong ko siya kung bakit siya nagyosi. Na-tense raw kasi siya. Tingin ko dahil sa akin kasi nga bumaba rin ako kung saan siya bumaba. Habang nagyoyosi siya, tinanong ko siya, bakit ka ba na-tense? Sinundan mo ako dito, sabi niya. Yung tapat pala ng kinatatayuan namin is burol ng biyenan niyang lalaki. Parang nanlamig ako bigla sa sinabi niya. Wala siyang boyfriend kasi may asawa at anak na siya. And that day, nakaburol pa yung tatay ng asawa niya sa mismong tapat ng tindahan na kinalalagyan namin at yung papeles na hawak niya ay mga papeles nung biyenan niyang nakaburol. Biglang umulan ng malakas dahilan para hindi pa ako umuwi. Hindi muna siya pumunta sa burol at nagtago kami sa gilid ng tindahan. Nagkwentuhan kami, nakapagpalagayan ng loob at lalo pa akong na-fall sa kanya kahit alam ko na yung sitwasyon niya. Ramdam ko ganun din siya sa akin. Hanggang sa hiningi ko yung full name niya, Facebook account, number, pati na address. Sinulat niya lahat yon sa kapirasong papel at may mga sinulat pa siya na basahin ko na lang daw pag nakauwi na ako. Lumakas ng lumakas ang ulan. Tumagal ng tumagal kami na magkausap. Grabe yung tibok ng puso ko. Hanggang sa di ko napigilan, nawakan ko yung kamay niya at sinagot din niya ng higpit na hawak sa kamay ko. Napayakap ako sa kanya na parang matagal na kami magkakilala. Nagawa ko siyang halikan sa labi at napaisip kung tama pa ba to. Pero sa mga minuto na yun, wala akong ibang maramdaman kundi saya. At hindi na namin naisip kung tama pa ba yung ginagawa namin. Madami pa kaming napag-usapan sa maikling oras na yun sa ilalim ng malakas na ulan. Hanggang sa tinawagan na siya sa phone at hinahanap na siya ng asawa niya. Nag-decide na kaming umuwi na at sinamahan ko na lang siya tumawid ng kalsada at hinilikan niya uli ako sa pisngi at niyakap ng mahigpit na parang ayaw ko nang umuwi nung gabing yun. Winisikan niya ako ng pabango niya na pagkabango-bango para raw maamoy ko pa rin siya hanggang sa pag-uwi ko. Tinignan ko na lang siyang naglalakad habang papalayo sa akin. Nakakalungkot na matapos na ang mga sandaling nakasama ko siya na alam kong hiniram lang naming dalawa ang mga oras na yon. Sumakay na lang ako sa jeep papauwi sa amin. Feeling ko na walang ganang maglakad yung mga paa ko dahil sa nangyari. Pag-uwi ko sa bahay, binasa ko yung maikling sulat niya sa akin. Ingat ka, love you, mwah. Nice meeting you. Tinext ko siya sa binigay niyang number. Buong gabi akong naghintay pero hindi siya nag-reply. Tinawagan ko siya kinabukasan mula umaga hanggang tanghali at nag-ring ang phone niya pero feeling ko naka-block na ako sa pangalawang beses ng pagtawag ko. Pinaludan ko yung isang number ko at kausap ko siya. Maayos naman kaming nakapag-usap. Dininay niyang binlock niya ako sa unang number na ginamit kong pantawag sa kanya. Kinamusta ko siya at sinagot naman niya ang mga tanong ko hanggang sa sinabi niya na may tatawagan lang daw siyang importante. Nalungkot ako kasi parang umiiwas siya. Bandang hapon, may na-receive akong message galing sa kanya. Hi, sorry makiusap ako na stop na lang natin to. Ayokong dagdagan problema ang asawa ko. Sensya ka na ha, sana maintindihan mo. Inamin ko sa kanya na may girlfriend ako. Aaminin ko naman talaga sa kanya. Nakiusap ako na sana kahit sa huling pagkakataon, makausap ko pa siya dahil may mga tanong ako sa isip ko na siya lang ang makakasagot. Alam kong unfair ang mag-cheat, pero unfair din para sa akin na hindi ko malaman kung bakit sa maikling oras na nakilala niya ako is naging special ako para sa kanya. Yung kiss, yung hugs, at yung sulat niya sa akin.
Lahat yun hindi ko magets. Lahat yun hindi ko inisip pero bumaba at tumatak sa puso ko. Lahat yun ramdam ko pa at alam kong saglit na kasiyahan lang para sa aming dalawa. Hindi ko na siya makontak at hindi na rin ulit siya nag-text sa akin. Shout out sa mga makakabasa nito. Sana mag-iwan tong lesson para sa ating lahat na ang isang bagay ay dapat pinaghihirapan. Walang instant sa mundo. Lahat dumadaan sa tamang proseso. Lahat ng bagay na makuha mo ng mabilisan ay mabilisan ding lilisan. Pag-ibig man yan o kayamanan. At kay ate girl, natatawagin natin sa pangalang Miss Wet, nagpapasalamat ako sa iyo. Grabe yung pagbagsak ko that time. Wish ko lang sana hindi na tayo magkita kasi baka alam mo na. Basta ingat ka palagi. Ingatan mo yung baby mo. Na-miss kita bigla kaya ginawa ko tong confession ko na to. Yun lang. Maraming salamat.